may nagaganap na maganda. So maraming nakapila sa ngayon. Ngayon mag-introduce ko muna siya. Ngayon ay yung Dairy Queen ay 10th anniversary nila. So yung Dairy Queen, meron silang pa-promo na piso Blizzard na ice cream. So pag bumili ka ng regular na Blizzard na ice cream na sa halagang 75 pesos, kakaroon kayo ng buy one get one. So papaano pala yun? Sa Second Blizzard po, mag-a-add lang po kayo ng piso. So sa halagang 76 na, dalawang buwan na Blizzard na ice cream. Yan, mamaya antabayanan ako na pumili ako na pinaka buy one get one nila na sa halagang 76 pesos lang. Mas maganda meron kang kapartner na mag-a-avail nito para sulit kayong dalawa. So, may mga flavor po tayo. Meron tayong flavor na Oreo at Rocky Road, banana at chocolate chips, and Java Crunch. So, ito yung mga pinipilahan ngayon sa Dairy Queen. Kaya antabayaran mo lang ako. Mamaya bibili ako ganapan na nagaganap dito sa SM Star, sa store ng Dairy Queen. Mamaya bibili ako para matikman ko kung masarap at saka so mahaba nga lang. So ayan, nandito ako sa Dairy Queen. So nakapila ko yung mga kasama ko po. Bumibili sila na buy one get one, so sa 75 pesos. Tsaka mag-a-add na kayo ng piso. So ma-add nila sa halagang 76 pesos. Hati-hati sila. Maganda kasi may partner ka para mas Eh di kami na lang na yan. hintay ko. Ha? Nakabili na sila. Hindi nga per isang tao. Kaya hintay ko. Yan, mag-order mo. Ano? Store. Base nung i-order ko siya. Flavor ng order ko ay chocolate chips. Kaya, chocolate chips po. Order. Anong gusto yung bago? Isa lang. Di ba buy one get one? Ayan, nag-order na po. Buy one get one nila po. So, ano yung sarap. 76 pesos po ay receipt. Thank you po, ma'am. Ayan, so, ang order ko ay chocolate chips. Buy one get one sa ako. So, antayin ko na lang yung 910 5, 6, 7, 8, 910. Wait lang po yung sige po. Salamat po. Yan si ate, napakagaling mag-ano. Sis, thank you ate. Yan, nantayin ko na lang mamaya. Yan. Site na lang po ang living area. Yan, mamaya hintayin ko yung pinaka-order ko na nakabili na ako sa halagang 75 pesos. 1 piso lang mag-a-add na. So ayan, nandito ako sa Dairy Queen. So ito na-bid ko na po yung pinaka buy one get one nila. So yung regular price nila ay 75 pesos yung ice cream nila. Nag-add lang po ako ng piso. So nakabid na ako ng pangalawang dessert. So ito na yung pinaka-order. Salamat. So ayan, ito na yung ice cream na nabili ko sa halagang 38 pesos dahil sa may kapartner akong nahanap. Ayan. Sa halagang 75 pesos na tinitinda nila. Pero ngayon naka-promo sila na mabil mo sa regular item siya na 75 pesos. Pero pag may ka-partner ka, 38 pesos mo na lang mabibili. Ayan. Titikman ko muna ito para kung gaano kasarap. Yan yung mga pumipili at pumipila. Yan, muna natin. Sarap, grabe. Tara guys, tikman nyo to. Yan. Napapauwi na ako. Lang. Grabe kasarap pala nitong ice cream na dito.
ako.